Mga kaloko, gusto mo bang ituro ko sa inyo kung paano doblehin ang kita? Ganito lang yun, kita kita. Two less lonely people in the world and it's gonna be fine. Pero kung gusto mo pang triplihin ang kita, naku, wag na. Ayoko nang kumanta. Sa halagang 65 pesos na puhunan, posible kang kumita ng 3,600 pesos kada buwan. 6 na pirasong magagawa natin sa recipe na to. Kaya sana matapos mo ang video na to dahil sasabihin ko mamaya kung magkano ang presyo nito kada piraso. Yo, what's up mga kaloko? Ako nga pala ang inyong lokong kusinero and welcome to my cooking channel. Ang recipe natin for today ay shawarma pie. Diba kadalasan ang shawarma ay 65 pesos ang isa? Pero hetong ituturo ko sa inyo, ang 65 pesos mo ay gagawin nating 6 na shawarma. Don't worry dahil kayo pa lang ang unang makakagawa nito. Ay, mali. Ako pa lang una, pangalawa kayo. Siya nga pala guys, pwede nyong gamitin ang mga pictures na to para sa negosyo nyo. Search nyo lang ang Facebook page ko na Lokong Kusinero at i-download ang mga pictures na to. Pinotoshoot ko talaga yan para sa inyo. Ready na ba kayong magnegosyo, tumawa at matuto? Kung ready na kayo, tara! Intro muna tayo. Kung bago ka sa channel ko, please click the subscribe button and the notification bell icon para ma-update kayo sa susunod nating mga video. Sarap, tamis. Oh yes! Gagamit tayo ng 3 pirasong ulam burger para sa kapitbahay mong storyteller. Sa galing magkwento, pwede nang gumawa ng isang libro. Guys, heto yung nabibiling 9 pieces sa isang Tupperware. 6 pieces tasty bread para kay Mike Enriquez na laging nasasamid. Excuse me po. Guys, tipid tips muna tayo. Ang gamitin yung brand ay yung pinakamura. Heto yung may tatak na Pinoy sa pinakauna. 40 grams of bread crumbs. Gagamit din tayo ng pipino para sa mga babaeng mahilig sa Koreano. Anyang sayo, wala pong yelo. Guys, 3 beses mong magagamit ang isang pirasong pipino dahil 1/3 lang ang kailangan natin sa recipe na to. Tapos, hiwain lang natin to into small dice. Gagamit din tayo ng kalahating puting sibuyas para sa kainuman mong laging tumatakas. Nagpaalam na iihi, pero bakit umuwi? Uwihi. Gagamit din tayo ng kalahating kamatis para sa mga lalaking 9 months ng buntis. Isang pirasong itlog para sa pisngi mong bumibilog. 3 cloves of garlic para sa manok ng tatay mong bulik. Sabihin mo, palitan ko ng itik. 1 tablespoon of oyster sauce para sa nanay mong laging napapaos. Kakasigaw sa'yo. Isang kutsarang toyo para sa'yo. Kasi lagi ka nagpapasuyo kapag ikaw ay tinotoyo. 50 ml of mayonnaise para sa kaibigan mong smiling face. Sarap gawing emoticons, nakaka-amaze. 70 ml of cooking oil. At salt and pepper to taste. Ang complete list at presyo ng ingredients ay nasa dulo ng video. Mga kaloko, ilagay na natin sa isang bowl ang burger patty kasi kailangan natin itong durugin ng mabuti. Kaya ito ang binili ko kasi mas mura ito compare sa giniling na baka. Beef flavor din naman to kaya huwag kayong mag-alala. So kapag ganito nakapinong burger patty nyo, pwede na natin tong ipirito. Guys, magpainit na tayo ng isang kutsarang mantika. Huwag nyong dadamihan kasi maglalabas pa ng mantika ang ating burger patty mamaya. Una nating igisa ang sibuyas. Isunod na din natin ang bawang. Nagtira ako ng konti guys dahil gagamitin natin to sa ating sauce mamaya. Haluin lang natin itong mabuti para even ang pagkakaluto ng ating bawang. Igisa na din natin ang burger patty. Mas masarap ito kaysa sa Krabby Patty. Huwag mong sabihin hindi ka nanonood ng SpongeBob. Ba't yung Facebook mo working at Krusty Krab? Kung mapapansin nyo, dikit-dikit pa yan. Don't worry dahil mamaya lang maghihiwalay din yan. Ang bitter.
So ngayon guys, ilagay na natin ang isang kutsarang oyster sauce. Isunod na din natin ang isang kutsarang toyo. Haluin lang natin itong mabuti para mag-combine ng mga ingredients. Next ay, lalagyan din natin ng isang kurot ng paminta. So, okay na to guys. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Next ay, gawin naman natin ang ating sauce. Paghaluin lang natin ang mayonnaise at ang bawang. And then, lagyan din natin ng isang kurot ng asin. Budburan din natin ng isang kurot ng paminta. Haluin lang natin ito mabuti para mag-combine ang mga ingredients. Guys, magdagdag tayo ng isang kutsarang tubig para mabawasan ang lapot ng ating sauce. Mga kaloko, tipid tips muna tayo. Ang bilhin yung mayonnaise ay yung tingi-tingi sa palengke. Tinitimbang nila yun para mas makamura at makarami kayo kaysa sa nakasachet. Guys, tanggalin natin ang 4 na gilid ng ating tasty bread. Mahihirapan tayong ilak yung tinapay kung hindi natin tatanggalin ito dahil matigas ang part na to. Dapat ganito maging itsura ng tasty bread nyo. Then, kailangan natin panipisin ito gamit ang roller pin. Ay, wala kayong roller pin? Ako rin. Tasa na lang ang aking gagamitin. So, pagulungin lang natin to na may konting pagdiin. Kahit kulang ang ating mga kagamitan, hindi ito hadlang para magkaroon tayo ng pagkakakitaan. Kaya ko ito ginagawa dahil hindi naman lahat sa atin ay kumpleto ang gamit sa kusina. Naiintindihan ko kasi kayo. Oh, tama na. Baka magkaiyakan pa tayo. Heto na ang ating karne guys. Hinati ko na to sa 6. Ilagay na natin ang filling. Ang burger pati ang aking uunahin. And then, isunod na din natin ang kamatis. Next ay ang pipino. Mas maganda kung fresh ang mabili nyo para may lutong habang kinakain to. Ang pinakahuli ay ang sauce natin. Ito ang magdadala ng lasa sa ating shawarma. Then, i-fold natin to sa gitna. Kailangan flat ang gilid nito bago natin isarado. Guys, gagamit tayo ng tinidor sa paglak ng ating tasty bread. Pero alalay lang sa pagdiin kasi kapag napasobra ka, mabubutas ito. Habang ginagawa ko to, pa-subscribe naman sa channel ko para maturuan ko pa kayo ng negosyo recipe kagaya nito. So, heto na yung guys, 6 na piraso ang nagawa ko. Mga kaloko, isang itlog lang ang gagamitin ko sa recipe na to. Kasyang-kasya na to sa 6 na piraso. Batihin lang natin itong mabuti guys dahil ito ang magsisilbing binder ng ating tinapay at ng bread crumbs. Next ay, timplahan natin ang bread crumbs ng isang kurot ng asin at isang kurot ng paminta. So ngayon guys, isawsaw natin ang tinapay sa itlog. And then, balutin natin ito ng breadcrumbs. Ang bentahan nito ay 20 pesos kada piraso. Kapag kinagat mo to, crispy ang labas pero napakalambot ng loob. Pero kung gusto mo agad maubos yung tinitinda mo, may ituturo ako sa inyong sekreto. Lagyan mo ng karatula na community pantry. Kapag may kumuha, singilin mo ng 20. So okay na to guys, pwede na nating ipirito. Mga kaloko, magpainit tayo ng mantika bago magpirito. Then, ilagay na natin ang shawarma pie. Lulutuin natin to into medium heat hanggang mag golden brown nito. Guys, yung breadcrumbs lang ang lulutuin natin kasi luto na ang palaman ng ating shawarma pie. Ang target kasi natin ay maging crispy ang labas pero malambot pa din ang loob. So, okay na to guys. Ilagay muna natin sa strainer para matanggal ang excess oil. Mga kaloko, ganito ang itsura ng ating shawarma pie. Tingnan nyo guys oh, nakakatakam, grabe. Heto na ang ating shawarma pie. Try nyo na din ang negosyo recipe na to. Mura lang ang puhunan at masarap pa. Siguradong kikita ka. 20 pesos ang bentahan nito. So sa 6 na piraso, magiging 120 pesos ang kita mo. Pero 65 pesos lang ang puhunan mo. Kung nagustuhan mo ang video na to,
paklik naman ang subscribe button para ma-update kayo sa susunod na mga recipe natin. Siya nga pala guys, pasupport ang channel ng kaibigan kong si Rosie Almansor. Malapit na siya magpa-giveaway. Malay mo, ikaw ang manalo. Pangdagdag din yun sa inyong negosyo. Pero bago ko tapusin to, shoutout muna tayo. Shoutout po kay Crystal Ann Antoque, Miriam Mendoza, Juan Gravy Dogman, Juliet Maraasin, Arlene Pakudan, Risbert Sal, Ann Daniel, Ayan Ria Sarabi, Claire Jen Hermogeno, Rosalie Legaspi, Wilson Torculas, Ann Brands, at Annie Basa. Maraming salamat po sa inyong panonood. Guys, sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo dahil nag 1 million views na po ang hotdog ring natin. Asahan nyo pong tuturuan ko pa kayo ng mga negosyo recipe tulad nito. Maraming salamat po sa inyong lahat and God bless. Mga kaloko, heto ng complete list of ingredients ng ating shawarma pie. Bye-bye! Bye-bye!